Hi guys! Magandang araw! Sana naman pong recipe ang aking ibabahagi sa inyo sa araw na ito. Isang masarap na merienda. Ang walang iba kundi ang maruyang saging. Sa akin lang umpisahan ang una ating magpalisin sa kanyang balat. Balat. Sobra na kasing hindi yung sa akin, kaya kailangan ng lutuin ng simple lang to guys, madali lang to gawin dahil hindi ito yung maraming ilalagay na ingredients na napakadali na kayang-kaya yung gawin. Ay, ano na siya, overripe na yung isa. So yan, atin lang po tayo ng kung wala kayong ganito, gamitan nyo na lang ng tinidor para madali siya mapisayin. Yan guys, tapos na natin siya nadurog. Anuhin na lang natin, mayroon pa siyang mga buo. Lipat natin sa mas malaking lalagyan para yan, dito natin lagay para kasi mas lalagyan natin siya ng flour. Paglalagay guys ng flour, depende sa gusto nyo dami, kasi gusto nyo yung medyo malutong siya, medyo marami yung flour. So kung gusto nyo naman yung satin natin 1 cup, lagyan natin yung 1 cup flour dahil marami yung ating saging. Kailangan 1 cup. Tapos meron tayong sugar. Lagyan natin ng nilagay kong sugar ay 1 tablespoon na sugar. Kung ayaw nyo naman ng sugar kasi matamis na ngayon saging na saba, huwag nyo na lang lagyan. Tapos lagyan natin siya ng cooking oil para hindi madikit. Hindi ko natatakalin yung cooking oil.
Mga 2 tablespoon na cooking oil. So, haluin natin mabuti. Yung paglalagay nyo guys ng depende sa dami ng inyong minas na banana. So, ito parang kulang pa siya. Dagdagan ko na lang ng flour kasi kulang yun 1 cup. Gawin natin 1.5 cup. Ayan. Ating haluin ulit. Wala tayong hindi ito kaya ng hand mixer. Kaya mano-mano lang ang ating gagawin. So ayan guys. Pwede ko kapagod. Pwede na siya. Ready na siyang iprito. Ito na ang ating ayan na ang ating minas na maruya. Maruya ang saging. Ngayon magpapano tayo. Initin natin yung kawali. Ayan guys, mag-prepare na tayo. Hanggang maluto. Maluwag pa yung space sa kabila at hindi pwedeng pagligid masyado. Ready na siya guys. Oh, luto na. Lagay natin siya sa strainer para tumulog.
okay na to. Maglalagay tayo ulit ng panibago. So yan guys, tapos na ako. Luto na rin to lahat ng ito ang naluto ko na lahat. Pwede na to. Kaluto tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pieces na maruya sa 20 na saging saba. 20 pieces na saging saba. So yan, pwede na siyang patay. So yan guys, isa na namang recipe ang aking naibahagi sa inyo sa araw na ito. At sana na mayroon kayong natutunan. Saglit lang guys. At kung kayo ay bago lang sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-subscribe at click niyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa aking mga susunod na video. Bye! Thank you for watching!